Mga yanyans, Adishibi TV, please don't forget to subscribe my YouTube channel, click the like button para sa video na upload ko. Mga yanyans, ang pala pang-ano na binibili natin ngayon, ang gili natin is Pugaro, Sabangan saka Pugaro, barangay Sabangan saka Pugaro mga yanyans. Ito yung mga yanyans, deliver din mga yanyans. Ang way natin mga yanyans, isa mga yanyans, Pugaro Speed, tapos Sabangan, magkatabi ng maunang Sabangan, tapos Pugaro. Okay mga yanyans, tara na. Hello mga yanyans, dito sa barangay Sabangan. Mag-deliver na dito mga yanyans, yung mga dito sa barangay Sabangan. Okay mga yanyans, barangay Sabangan. Papunta na mo tayong Pugaro pagkatapos ito sa pag-deliver mga yanyans dito sa barangay Sabangan. Hello mga yanyans, tapos na tayo mag-deliver dito sa barangay Sabangan. Tapos na tayo mga yanyans. Punta na sa barangay Pugaro naman tayo mga yanyans. Barangay Pugaro. Okay mga yanyans, tara na. Kami dito tayo sa pair ng ng Pugaro. Ito ba yan, papunta ng Dagupan ito. Yung yan. Yes, successful ang natin ngayon, delivery natin ngayon. Meron natin ilang konti. Ilang piraso lang naman. Kasi walang tao sa bahay ng delivery naman. Walang tao, kaya yun lang naman. Kaya ano yan, barbecue muna tayo. So ngayon, barbecue muna tayo. Dito sa Pugaro. Barbecue muna tayo ngayon dito sa Pugaro Beer. Kaya salamat sa Panginoon at natapos ng maaga. Amin yan, tapos natin mag-deliver. Maraming salamat sa Panginoon dahil natapos ng maaga, tinabutan ng gabi. Yan, mani. Yes, naman Pugaro. Okay na. Okay na yung delivery. Kami yan yung Pugaro. Ayun dito. Dito yung Pugaro mo yan. Huwag na pa rin ng Mali. Sabangan, Bulag, tapos pating medyo yung bahay. Ayun yan. Yung Pugaro. Yun naman yun yan. Successful yung delivery natin dito sa barangay Pugaro. Maraming salamat sa mga delivery natin na dyan naman sila at ano daw? Salamat sa Panginoon. Okay, mga yanyans, just keep yun lang sa hapon ito, and God bless you everyone, more power, and sana nasa buting kalagayan, and bye bye.